Good morning po ulit sa ating lahat. Yeah. Sa ngayon kasi pupunta tayo sa Ordaneta, Pangasinan State University, at para magturo tayo doon ng mga ROTC. Yan. Yan, preheat muna tayo. Ito problema minsan dito sa maingay na pipe kapag ka morning, kaya sa mga kapitbahay, kaya minsan inaano ko muna tinutulak ko muna dito sa labas. Ayoko magpa-start doon sa malapit sa may bahay. Mga naka-open pipe dyan, ganun din ba ginagawa nyo? Tinutulak nyo din ba yung mga motor nyo? Ay, sarap na umaga. Okay, so ngayon sasagutin natin ang katanungan na maganda bang pang daily ang Cafe 400? Una sa lahat, kung biyok pa ako today. Una sa lahat, kung balak mo pang daily ang Cafe 400, depende yun kung saan mo gagamitin. I mean, kung, di ba, kung pang malayuan ba, kung sa traffic ba, kung sa mga matraffic na lugar, so sa Maynila o sa ano, depende po yun. Depende kung saan nyo po gagamitin talaga to. Gaya nyan, kung sa amin mga taga-probinsya, maganda to pang daily. Kasi nga, una sa lahat, dito wala naman traffic I mean, kung ma-traffic ka man, konting-konti lang, saglit na saglit lang. Kadalasan, ang takbuhan dito medyo mas mabilis pa konti. Kasi kahit pa paano, nakahangin na ng motorsiklo, hindi siya yung tipong mainit na mainit talaga. Hi! Though hindi naman ganun kainit talaga tong Cafe 400 compare mo sa mga ibang motorsiklo like mga European motors. Okay, let's say KTM. Medyo mainit talaga yun. Kasi nga yung buga ng fan niya, direkta yun dun sa maihita mo. Kaya talaga minsan mararamdaman mo yung init. Ito naman kasi air cooled naman to. Sabi nila, sir, di ba nag-overheat yan? Hindi po. Okay, hanggat nahanginan, hindi naman siya nag-overheat. Paano po pag na-stuck sa traffic? Awa ng Diyos, wala pa naman ako nababaltaan na nag-overheat na Cafe 400. Kasi pag titignan mo, malalaki yung mga ribs niya yung mga guhit-guhit dun sa may makina, yun, malalaki yun So ibig sabihin kahit pa paano, talagang medyo yung nagko-cover dun sa may cylinder block, kahit pa paano, ano na yun, medyo manipis na yun. So mas nahanginan talaga siya, or mas mabilis siyang lumamig. Pangalawa, komportable po ba na drive ang Cafe 400? Especially sa, yun nga, sa mga matraffic, sa mga ganito, open. So open, lalo na, komportable po. Kahit anong motor naman, tutusin. Sa traffic naman, nasubukan ko na po ito sa traffic. Especially pag napupunta ako Bulacan or Ordaneta, sa city, yun. Okay naman po siya kasi namamaneuver siya ng maayos. Madali na siya maneuver, magaan lang siya. Mas mabigat lang siya konti sa mga pantra na motor. Kasi konting-konti lang naman ibibigat niya. Lalo na kung ikaw ay sanay sa mga pantra na motor, parang ano na lang to, parang normal na motor na lang to para sa'yo. Yung bigat, yung lakas, diba? Mas dagdagan mo lang ng konting lakas, dagdagan mo lang ng konting bigat, yun, ito na yun. Kamusta naman po ang gas consumption nitong Cafe 400 natin? Kung sanay ka sa mga scooter or sa mga pantra na mga maliliit like 125, TMX 125, talagang mas magastos po ito kumpara po talaga doon. I-consider na rin po natin kasi yung laki ng CC nito sa mga yon, diba? From 125 to 400cc, talaga medyo mas magastos po talaga to. Average gas consumption ko, mabago-bago po talagang reading ko. Kung napapanood nyo po yung mga dating vlog ko, yun po yung dati kong yun po yung dati kong gas consumption. Ngayon, almost same pa rin naman. Kung dati nakabot ako ng 21 to 26, ngayon mga 21 to 25, ganun. Yun lang naman. Hindi ko alam kung nagbabago ba yung ko dahil dito sa may pipe ko, ganun. Dahil naka-open pipe na tayo, kaya siguro medyo medyo lumakas, or I don't know. Isang factor din kasi kung bakit lumalakas yung natin, yung gas consumption natin,
kapag ka hindi nakatono yung motor, diba? Tapos pag naka-open pipe, minsan kasi sarap bombay-bombahin eh. Diba? Bomba na tayo ng bomba. Sige, banat. Pero ako naman kasi, nabaliktad naman ako. Nung naka-open pipe naman na ako, hindi na ako bomba ng bomba kasi nga maingay. O diba? Mas mabilis manghirok sa atin. Kasi nga, kung hanap po ninyo ang mabibilis, kaya kayo magpo-400, hindi po ito yun. Okay? Kung hanap nyo po mas mabilis, kaya kayo magpo-400, hindi po ito yun. Okay? Mag street bikes po kayo. Diba? Pwede na yung Dominar. Yun, mura-mura din naman yun. Ito na, sakto, papagas tayo. Pero tingin ko baka hindi natin mariread yung tamang ano nito mamaya. Kasi sa totoo lang, nagmamadali na ako at late na ako. Ako ang magtuturo, pero akong late. Magandang ehemplo. Mas pag ano na lang ako. Ay, dito kasi yung gas cap natin. Ayan, thank you so much po sa mga. At kung natanong na rin po ninyo kung ano kinakarga ko dito, unleaded lang po tayo. Unleaded or mga ano lang tayo, yung mga regular ka nga. Hindi po tayo nagpi-premium. Ay. Boss? Silver na full tank. Silver mo. Kaya. Ay, natulog. Silver full tank, sir. Naka-live tayo ngayon, sir. Hindi naman sir. Binablog ko to minsan eh. Binablog ko to motor pag ano. Hanggang ngayon, sir, naka-vlog. Pwede pa shout out. Shout out sa mga gwapong attendant ng Caltex, sir. Alright. Uhaw ata yung ano natin. Abot pa ata na. Mabot nga ng ano, 500 plus. May YT kayo, sir. Meron. Lolo Max. Check mo pag ano. May Ito. ito. Sige. Narinig ba ako, sir? Ha? Narinig ba ako sa video? Oo, narinig ka rin to. Ano? Ayan pre. Okay, sir. Ayan. Shoutout nga pala sa mga poging gasoline boy sa Caltex. Ulit na mga ano dito. Yun, so inabot tayo ng 640 or 11 liters kasi nga medyo uhaw na itong motor natin kagabi pa. May card. Yun, thank you. Okay na pare. Hindi, wala. May sticker kayo, sir. Wala pare. Magtuturo kasi ako ngayon eh, kaya medyo hindi ako nakapagdala ng mga ganyan ngayon. Hindi ko kunin ang ating white, sir. Oo. Ay, sige. Ang content natin ngayon. Sige pare. Yes, sir. Thank you Lolo Max lang, Lolo Max. Lolo Max. Oo. Yes, sir. Yan. Yan lang, Lolo Max. Thank you, sir. Sige, salamat. Lolo Max. Yung ano niya, yung yung picture niya. Basta alam ko naman yung sasakyan nyo, sir. Hindi, basta yung picture niya, makikita mo naman yun eh. Basta Cafe 400, i-type mo lang. Sige, sir. Makikita nila yung motor na to. Sige, salamat. May sticker na, sir. Kaya nga, nakalimutan. Salamat, thank you. Ingat. At ayun na nga. Kung pansin nyo, nahihiya ako magsabi ng mga YouTube channel ko tsaka ano. Nahihiya talaga ako magsabi, sa totoo lang. Uy, subscribe ka sa akin, ganun. Ewan mo, basta magsusubscribe o magsusubscribe, manonood na manonood. Yun lang ako eh. Hindi ko talaga inahabol yung ano, yung ganun. Ay, nako. Kanina naka red light na tayo, or ibig sabihin medyo konti na talaga yung ano natin, malapit na tayo mag-reserve.
konti na yung gas natin, malapit na tayo mag-reserve. So ang inabot ng gas natin is 640. So 11 liters din yon. Yung 11 liters naman na yun, malayo-layo naman na yung mga rarating niya. Sabi ko nga, depende rin yun sa riding style natin. Lagi kong nababanggit yung tigas ng clutch natin. Kapag ka bagubaguhan ka sa mga motor na ganito, kahit sa Pantra, medyo matigas po talaga tong clutch nito. Okay? Kasi lalo pat ang layo ng ano. Kasi hindi siya adjustable. Kung mas maganda, kapag ka bumili rin kayo na ito, i-upgrade nyo na rin, no? Okay, upgrade nyo na tong mga clutch lever. Diba? Kung kaya nyo magpa-hydraulic clutch, mas mainam. Pero yung maglalagay ka ng extension doon sa may dito sa may clutch mismo, yung parang extend yung bar na gano'n, para at least medyo lumambot, wag na kayo maglalagay doon. Kasi ang dami kong nakikita na ano na medyo pangit yung reviews ng mga gano'n. Mabilis daw maupod yung ano, yung clutch lining. At ito pa maganda rito, yun, pag mag-overtake ka, at least may power siyang binibigay talaga. Kaya nga, di ka nabibitinin. Yung mga nakaputing yun, mga PSU singgan yun eh. Akala siguro nila ako instructor nila. Diba madali na sila. Sabi siguro, lagot, muna na yung instructor natin. Yari tayo, late tayo. Di po ako ngayon sa Singgan, Sordaneta po ako. Hoy! Nanay, yung ginagawa mo. Kala ko gaganon pala. At gaano kasaya i-drive itong motor na to, ganito yan. Woo! Yun pa kinagandahan nito, yung mga lubak na ganyan, sagasaan mo na lang yan. Di ba? Lalo pagka sa Maynila. Pagka nasa Manila tayo, di ba, daming lubak-lubak dyan, bigla-biglaan lang sumusulpot. Ito maganda rito, kasi pwede mo na siyang sagasaan talaga. Kasi nga, ito, mataas yung gulong, mataas yung ano natin, ground clearance natin, malaki yung mga gulong. At sabi ko nga, higit sa lahat, maporma. Naunahan na ako nun, no? Sabi siguro malilate na kami, kailangan mauna ako. Another one na kinagandahan nito kapag daily mo, lalo na pagka medyo malayo ka, like for example taga Cavite ka, kung kailangan mo mag-expressway, kung dadaan ka lagi ng expressway, yun, di ba? Hindi ka na dadaan ng service road, dadaan ka na ng Cavitex, no? Makakapag-expressway ka, di ba? At isa pa to, naghahanap ka ng weekend bike, daily bike, di ba? Sa isang motor, nandito na. Disclaimer lang po ha. Hindi po ako nag-advertise o ano. Hindi ko po pinupush ang Cafe 400 para bilhin ninyo. Okay? It's your choice po. Ito pong mga to ay para sa aking mga experience lamang. Kasi minsan may mga nakikita ko mga comment na ano, na yung pangit pala ng Coffee 400. Coffee pa nga eh. Bibili sana ako. So wag na lang. Yes, tama. Kung tingin nyo po eh medyo hindi nyo kaya yung mga problemang nararanasan ko rito, wag na po kayong bumili. Sasakit lang po ulo nyo. Pero kung para sa inyo ay kagaya ko na basic lang po yung mga ganong sira, diba? Dahil nga mga motor na iba ay nagkakasira din naman talaga. Kung nakapalo po kayo sa mga ibang motovlogger, makikita po natin yung mga brand ng mga motor nila na magaganda, nagkakasira din po talaga. Diba? Minsan nga tumitirik pa talaga, diba? Naupod yung mga pre. Same lang din naman. Ang difference lang talaga, yung sa kanila mas mahal, sa akin mas mura.
At ayun, nalubat kasi ako kanina, hindi na ako napagpalit. Gawa nung nandito na agad ako sa tuturuan ko. Ay. So ayun, yun ang mga dahilan kung bakit okay lang na gamitin or magandang gamitin to pang araw-araw. Kasi nga, gaya nga ng sinabi ko kanina, pagka sa expressway, diba, nakakadaan kayo. Kapag kagat mga off-road, marang maning-mani lang. Kanina pala, hindi ko lang kung nakuha ko sa camera eh. Nakita ko sa may 360. Kanina yun, talagang matinding singitan sa traffic kanina. Yun, okay naman. Yun lang talaga. Medyo mag-a-adjust lang talaga kayo pagdating sa gas consumption. Compare mo kasi yung gas consumption nito sa mga pantra na motor. Kasi ito nga, pinalaking pantra lang to eh. Medyo mas magastos lang talaga to. So sa ngayon, yun na lang po muna. Sa lang, nawala ako sa topic. sa tagal ko na kanina nalubat. Well, yun, napakita ko naman siya sa 360 kung ano mga nangyari. Kaya yun. Maraming salamat ulit sa patuloy na pagsuporta sa akin sa ating channel. Maraming salamat po. So it's time for me to say goodbye again and see you ulit sa aking next vlog. Sakit ng aking lalamunan dahil kanina pa ako sigaw ng sigaw. Ang dami gusto dyan eh. Thank you. Have a good day. Ingat po lagi. Ciao.